nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes, ay inibig din kita. Ang tanong, sino ang mas malandi? Yung nagtapat ng pag-ibig noong Miyerkules kahit nagkakilala lang noong Lunes? O yung sumagot noong Huwebes kahit Miyerkules pa lang nililigawan? Sabi siya, pakiuwi to eh. Haba eh. I believe, madlang people, pareho lang sila. Pareho lang silang malandi. Bakit? Diyos ko, kahit anong araw, gano'n din naman ang istoryang binigay. Yung isa, gano'n. Yung isa, gano'n. Ibig sabihin, pareho silang nagyonde. Ano? Ayan. Walang pipiliin. Pero, siguro pareho lang sila nagmamahal. Yun lang. Kahit ano yun, hindi naman lang ditawag doon. Pagmamahal din yun, may pagkatanga lang. Inay, thank you. Ayon sa pamahiin, huwag kang dumiretsyong umuwi ng bahay pagkagaling sa pag. Ayon naman sa iyong nanay, umuwi ka kaagad ng bahay pagkagaling sa patay. Ang tanong, sino ba ang susundin mo? Ang pamahiin o ang iyong nanay? I believe, madlang people, kung ako po papipiliin, ang pipiliin ko po ay ang aking nanay. Dahil walang magulang ang gustong mapahamak ang kanilang anak. Lahat ng magulang gusto nila maging safe tayo umuwi. Dahil alam natin sa panahon ngayon, marami nang nangyayari sa mga kabataan. So, kung ako papapiliin, mas pipiliin ko ang aking magulang. And I, thank you! Kapag sinabihan kang hindi ka nag-iisip, mapapaisip ka ba? I believe na kapag sinabihan po akong hindi po ako nag-iisip, opo, mapapag-isip po ako. Bakit? Marahil ang ginawa kong desisyon sa buhay ko ay hindi niya naintindihan kung kaya't sinabi niyang hindi ako nag-iisip. Gayunpaman, meron akong sariling dahilan kung bakit ko ginawa ang mga bagay na aking nagawa na. And I, thank you. Ayon sa Salawikain, bato-bato sa langit, tamaan huwag magagalit. Kanino ka nga ba magagalit kung bato ay galing sa langit? I believe, hindi po ako magagalit kung ito po ay galing sa langit dahil hindi ko naman po alam kung sino po ang nagpukol ng bato sa akin. Bagkus, mananalangin ako sa Poong May Kapal na sabihin sa kanya na, Panginoon, patawarin po ninyo yung gumawa nito sa akin. At sana po, hindi po siya magkaroon ng mangyari sa kanya na masama. Bagkus, ipapanalangin ko po siya at pasasalamatan ko siya dahil sa kanya natuto akong umilag. And I, thank you. Ano ang pinakamagandang panahon para makipag-break sa jowa? Coffee break or lunch break? I believe, madlang people, na mas magandang panahon ang makipag-break sa iyong jowa kung ito ay lunch break. Bakit? Mas mahaba ang panahon mo makipag-usap, magpaliwanag, sabihin ang mga nararamdaman mo doon sa jowa mo kung bakit kailangan mo siya maghiwalay. Kumpara sa coffee break, 15 minutes, 10 minutes, pero sa lunch break, 1 oras yan. Mapag-uusapan ninyo at baka pwede nyo pang maayos ang sitwasyon. Yun lamang po. And I, thank you! Mahirap nang mag-anak pag 40. Correct. Oo. Daming complications. Okay. Kung ikaw ay ikakasal, sino ang mas gusto mong maging? Chucky's bride o ghost bride? I believe kung ako daw po ay kakasal, sino daw po mas pipiliin ko? Maging Chucky's bride or ghost bride? Mas pipiliin ko po yung ghost bride. Kasi yung Chucky bride, ang tsaka-tsaka kasi nun eh. Alam niyo yun? Napanood niyo ba yun? Ang tsaka-tsaka niya. Yung ghost bride kasi may tendency kasi na yung itsura mo umayos pa kasi ghost ka nga eh. Pwede mong yung anyo mo, mabago mo. Kumpara kay Chucky, may kakasal ka na, may hawak ka pang panaksak. And I, thank you.